Papa, good morning. Bike tayo ngayon papuntang Antipolo. Nahiyaya tayo ng kaibigan nating si Marco. Tara! Ayan. Sobrang asim kilig. Lumap yung kadena ko. Okay na yung kadena ko. Malayo-layo pa to. Simula pa lang eh. Tumatalo na yung kadena natin. Una yata tayo kay Marco ah. Wala pa. Dito muna tayo ba naghihintay kay Marco. Uy. Ha? Kanina? Oo. Ito pala yun, ligot ako eh. Matagal ah, ligot mo na ako. Huwag mo akong pahirapan ha? Ha? Huwag mo akong pahirapan. Eh, sunod tayo sa malapit. Sige, sige. First time ko dito. Ha? First time ko dyan. Wala akong private yan, hindi pwedeng pumasok. Yan, hindi ako makalang eh. Kasi bawal. Bawal dito. Bawal dati dito? Yung book owners na ano, nagarit yung mga Nagreklamo? sinasagpag na yung mga nagpapay. Ay, tumabit. Ayun lang. Naglo-long ride ka din? Diretso ng pinakamalayo. Saan? Gaya ng pwede. Hindi ang halos ako. Bili ka ng ano? Yung may pads. Ito, guys, suit ko. Ha? Oo, suit ko. Hindi ako masyado sa pwede. Ilang kilometer to? Kasi yung balikan, ano? Nebe? Hindi, no? Ito na? Oh, yan na, sige. Ihayahay lang. Maba pa? Tenga, tinggal ako dun ah. Seryoso. Pupunta tayo sa simbahan ng Antipolo. Challenge si Marco yung 25 push-up per day niya. Pre-athlete to, idol ko to eh. Lakas ng kasama ko, iniwan ako.
Ayos. Okay rin, mayroong misa. At least, kasi nakakapagsimba ka kahit na sarado yung simbahan. Dito tayo, ayan o, dyan o. Dito o. Ayan, dyan o. Ayan, nakamas ka nga eh. Diba? Nalala sa'yo dyan, nakamas ka eh. Dito tayo lumusot sa Club Manila East. Anong part ng ano to? Taytay. Taytay mega matanggi. Ganda dito ah. Tumatakbo ka rin dito? Nakailang 42 ka na? Ha? Lima? Wala pa kahit isa. Plano ko mag ano eh, yung alam mo yung bull runner. Mga first timer yung mga yun. Oo. Pero yung wala ka nun, baka ano ka na ng ganun. Pero hindi kasi. May training kasi yun eh. Oo nga. Nag-pacer na kami rin eh. Ah, Pagka ano ka natin, kaya pwede naman kung nakabayad. ang ganda lang beses lang no? Maganda kasi rin, May coach pa no? may training yung katolik. Kaso mahal naman ang kaya. To ano? Hindi tayo. 3.5. Oo nga no? Sayang lang pera. Ito na ako kay Coach Marco. Master Marco. Sige, face mo ako. O 42. Maganda mag po rin sa Honduras. Sa Oh, highway. oo. Oo, sige. Sabi mo yan ha? Ha? Mabagal ako. Tama. Kaya tayo ni Master Marco. Kaya nga eh. Mga hidden gems, no? Diyan? Uy. Dito daw niya ako titrain pag sumama ako sa triathlon. Ay, sila ka pag umaga ito. Araw-araw diyan ka nag-ano? Ilang laps yun? 35 meters yan. Diyan ka naglalaro?
Kaso matatagal lang pang basketball yata ang maalaw. Sige pa. Yun, kikas. Oo nga. Ano? Ginagayo nga. Bukas ko, maabot din yan. Junction. Kikas kakanin. Junction na. Good, dito. Ano na ako? Okay, salamat ha. Saan muli ako ha? Next time makatraining na tayo ng triathlon. Okay. Sige. Marco sa junction. Nagagandang sa sabay bandang roadside yata eh. Tayo naman kumaliwa na sa Ortigas. Hindi ko na na-video, may part doon na check sila ng mga ID. Kami border ng Pasig. Saka ng taytay kaintay atin part na yun. Hanapin na naman yung ID. Pag may ID kang dala, diretso lang. Tara, na. So hanggang dito na lang tayo. Salamat sa muling panonood nyo ng aking mga videos. Then hopefully, patuloy nyo ako suportahan sa mga susunod pa. Salamat, hanggang sa muli!